I know you keep it over there for next year. I keep it for like. I don't know kung i-blame ko ba yung tampons or what. Kasi sobrang sakit talaga. And feel ko na parang walang lumakas. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, guys! Diyan ako natutulog kahapon. Komportable dito. Nahiga ako dito kahapon. Grabe. Kaso lang, guys, nag-snow. Nag-snow kagabi. So, yun, yung snow, hindi naman sobrang madami. Madami-dami na rin, look. Meron na. Madami siya. And, anyway, mag-drive tayo. Kailangan kong pumunta sa grocery or else wala kami ditong egg, walang bread, walang kakainin, walang, basta yun. Anyway, so yun yung napakaano sa, guys, pag winter talaga, kahit ano lang yung susuotin mo sa under the coat. So, okay. Pero summer talaga, pangbahay, hindi pwede. Ito, pangbahay ko to. Ang laki na nandiyan ko. Buntis po ako, guys. What? Saki-sak-sak. Saki-sak-sak-sak. May buslot para itong medyas ko. Kaloka. Mag-boots man ako, guys. Mag-boots. Kasi, yung snow. Daming dry. Forget about talking about here, guys. Kasi napapagod na ako, guys. Hindi ko pa nakakat yung buhok ko. Pati si Tommy, yung buhok niya hindi rin nakat. Iwan ko lang. Ipunitil ko tong buhok para hindi sa gabal. Anong meron sa mata ko? Masakit. Uy, hold on. Ginoo ko, ang sakit. May ano sa mata ko. May nakapasok. Ang sakit buhok ito ba? What are you guys doing down there? Huh? What do you think you're doing down there? Look, tignan niyo. What do you think? Why? You make too much noise down here. Why? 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 Tignan niyo si Roxy. Why? What? Misty, that's not good. I don't like that. No, no, no. No. Oh. Be nice. Be nice. Come up here. Dada will be here later, okay? You go get him. Dada will be here later. Okay, let's see if I will let them in and then I go out. Let's see. Okay, and then I go. Okay, Dada, he's here. I'll go get him. Bye-bye. I'll go get Dada. Okay, bye-bye. Bye-bye. Do you wanna go get him? Do you want to help me go get Dada? Hello, Dada's here. Hello. No, that's what you get. Mo, you cannot out anymore. You cannot out anymore. Do you want to go get Dada? Hello, Dada's here. Hello. Mama, oy, sungugan man si Mama, oy. Sungugan man na si Mama. Okay, let's go up. Okay. Okay, let's go upstairs. Tignan niyo, guys. Adaw. Aho. Ay, gitu ko. Manuklo, dadoy, ginuo ko. Mahulog, man ko kadugayan ang kalakihan. Mahulog ko sa danan. Kabuang ka, no? Kabuang ngayon ka. Okay, Mama has to, get ready, okay? Mama has to get some sweeter. Aray. I think kaya ko naman, I think. I-try natin. Hi, guys! Nagpunta ako, natin itong buhok ko kasi hindi bagay talaga sa akin tong ganito. Lumaki lalo yung mukha ko. Kapag pinupunitil ko yung mukha ko. Pinupunitil ko yung mukha ko. Hindi bagay sa akin yung yung maipunitil yung buhok. Mas bagay talaga sa akin yung dunghay. Pero ang init. At saka ang samok. Ang samok ng buhok. Pero hindi nyo alam, guys, kung gaano kasamok yung buhok na ganyan, guys. Lalo na pag winter. Makapal pa yung suot mo, may buhok pang nag-arurot-arurot sa mukha mo, adoy, ginoo colored. So, napagdesisyonan ko, guys, hindi na ako alis.
Kasi, nakikita ko yung daan. Talaga, clean naman yung daan, guys. Pero, umuulan. At saka nakikita ko talagang slashy siya. Umuulan. Gusto ni Tami pumunta sa Costco. So, sabi ko, naisipan ko, pumunta siya sa Costco. Bakit? Mag-grocery pa ako. Ikaw na lang magdala ng bread. Pero sabi ko sa kanya, tawagan mo ako kasi hindi pa niya alam na hindi ako hindi ako alis. So, ang gagawin ko na lang is linisin ko yung driveway, yung in front of the sa garage kasi para malinis siya. Hala, sorry, Rox. Sorry. Natamak ka ng imong ikog, Rox. Mama, tamak-tamak yung ikog. Natamak ka ng ikog ng baby ni Mama. Na, gali-gali. Ang gali-galila. Ang galila. Buti na lang okay si Tami. Tinawagan ko na siya. At sabi ko sa kanya, tawagan mo ako pag may time kasi andun yung brother-in-law niya. So, tinawagan niya ako. Buti na lang, okay na lang sa kanya. Nag-ano ako guys, nag-sweater na naman ako. Binalik ko tong sinuot ko. Kahapon, I think kahapon. Kasi, ang ginaw guys, iwan ko dito guys, kapag winter talaga, kapag sobrang ginaw, parang magluko talaga. Bago pa naman binili ni Tami yung the other day, yung para sa heater dito sa taas, yung pag mag-pump something. Ay, kaloka. Nagluko na naman. Ay, nako, lagi buhay na. So, buti na lang, okay kay Tami na siya na yung magdala ng mga dito, eggs, bread. Kasi walang bread. So, yun. Buti na lang. Kasi takot akong lumabas, guys. Kasi guys, nag-snow at saka slushy. Yung parang yung snow may pagka-wet. So, maginaw. So, maging ice. At saka, takot akong mag-drive na ganun. And dahil sa takot mag-fry, nilagyan ko ng cover, guys, yun. Yan. Cover natin para hindi tayo matalsikan. Yun. Nilagyan ko din siya ng para hindi talaga siya yung matalsik-talsik. Kasi kahit ganyan siya, may pa rin siya lalabas at saka ang sakit. Kain tayo, guys. Natangtang na naman. Natanggal yung iwan ko, guys. Palagi ko talaga, guys, yung mga necklace ko, guys, naputol talaga siya, guys. Sayang naman, oy, mga pa naman ito, yung white gold na necklace. Palagi itong natangtang, ito siya talaga, yung white gold. Hindi ito yung pendant niya, cross talaga. Tinapon ko. Nilagay ko dun para hindi siya mawala. Kasi ginaganon ko kasi siya kapag nasa necklace ko, sa neck ko, binabira-bira. So yun, naputol. Sometimes yung aso yung makaputol, sometimes ako. So, buti na lang yung asawa ko is mahilig magkunik-kunik ng mga jewelry. Mas gusto ko itong parang, sunog. Harap ng stand. Yung mother-in-law ko, kakainin niya ito without cooking. Alam niyo ba kung ano yung gusto kong kainin sana ngayon? Kapag hindi nag-snow, akala ko hindi mag-snow. Pero, punta sana ako sa KFC. I don't take this morning, right? You supposedly drink this every 4 hours. Pero, kung hindi naman masyadong, kahit sa isang araw, inom pa nito. It's really good. Alive. Time check, it is 4:40, 4:43. Late na naman ako nag-vlog. Kasi tumawag na si Tami. Ay, naku. Your nails ba? What? I took my bra off because kapagod mag-bra, guys. Oy. Sa gabal ba? Sa bagal. Sa gabal kayo mag-bra. So, yun, walang bra-bra. Kanina, grabe yung parang slushy na ulan, na slushy na ice, na something, hindi ko maintindihan. Anyway, mga dalawa lang yung lulutuin ko nito. 2 flat. Kasi para may mamukbang naman tayo, diba? And ito, para hindi masira agad, ilagay natin sa ziplock. Iwan ko, guys. Kakaiba talaga, guys. So, malaki talaga yung puson ko, guys. Hindi ko talaga gets. Dada will be here very soon and you will be so happy because he'll be here. You can hear him soon. Dug this, dug that.
You took my car, the ones I have in the car. I know you keep it over there for next year. I keep it for like when I come out. He got me mango. He got me croissants. Oh, tatlo talaga. Look at this chiyong. Kainin ko yan kaya ako tumaba. Dahil yan kay Tami. And bumili din siya ng Costco ribs. Pork ribs. Ang sarap nito guys. Costco pork ribs. Salad. Ang laki ng salad. And ano pa ba? Cheese para sa burger. I think. Ito, I'm going to cut this because gutom na sila. Pakainin ko muna tong mga junakits ko. Of course, I heard something. Roxy. Crazy. Oh, I need to feed him now. Cut that and feed him. Oh, good. Because he's hungry. What time is it? It's 6 o'clock. Oh, look at this. Freezer, the other I don't half. think so. This is going to be good for like a long time. Are you sure? Yeah, as long as you don't slice it up. It tells you, I think. Okay. Okay, until Watch out. Use or freeze by 2/27. 2/27? February 27, yeah. We're already February. It's Yeah. almost. I'm just gonna cut it half and put it in the freezer. Okay. Tingnan nyo guys. How many you got this turkey? 3. 3 for the patty. And I'm gonna start cooking guys because mag-dinner tayo guys. Okay guys. Okay. Lemon. There you go. No, I'm good. Did you even eat your breakfast, Rox? Or dinner? Stop whining. good. Huh? You left a little bit. Just looking at you. Ooh. Who you think it is? Looking at you and growl. Oh. Big girl. Did you hear that? The big girl. Roxy, here's something else. Ito na siya, guys. Tapos na. Okay lang naman yung lasa niya. Masarap ito kapag may baboy. Karne ba? Kaso wala. And then, ito din. Potato blanket. Potato blanket. What is this? Blanket? Potato skins. Potato skin, guys. I thought it's potato blanket. Oh, I know it's potato skins, but that's the one they had. Okay. And this pork ribs from Costco. Looks dry, pero guys, if you cook it, if you hit it, it's so good. So, yun lang yung dinner namin. Sinong excited nito? I'm excited. Dinner namin, guys. Look. Ang sarap nito. It's so good. Especially this, ribs. Yes. There's something over there. You cannot let them out now. They can see, hon. Yours truly. Stop it now. Ouch.
Hi guys, I'm here guys sa taas. Oh my God. Yung sakit na hindi ko maintindihan, na hindi ko kaya, na iwan ko. Nagluluto ako guys. Kanina masakit, diba? Masakit yung ano ko. TMI po ito guys ha. May menstruation po ako. And pasensya na kapag kumakain kayo, i-ano na lang ninyo, i-cancel na lang ninyo itong panonood. So, ang ginawa ko is, I don't know kung ma-blame ko yung tampons. I don't know kung i-blame ko ba yung tampons or what. Kasi sobrang sakit talaga. And feel ko na parang walang lumalabas na, iwan ko, iba yung feeling guys, na parang tumitigas yung ano ko guys, puso na tigas na sakit. And then masakit para siya. Nagluluto ko kanina, and then kumakain kami, ang sakit. And sabi ko kay Tami, wala akong Midol kasi hindi na ako bumili ng Midol kasi ang binili ko is ang binili ko na lang is yung Aleve kasi yun yung ginagamit ko guys. Ang sakit guys na hindi ko magets. And I like tampons kasi gamitin para ito sa mga babae ha, sa mga hindi pa nakaranas ng tampons. I like it because it's super clean. And ngayon ko pa lang siya, matagal-tagal na rin ako guys, mga 1 year na ata ako gumagamit ng tampons. 1 year na ata. And ngayon lang ako nakaramdam na ganitong sakit. Marami akong inom na tubig. Mas hindi pa rin guys. And I just took Aleve again. And I know, kanina umiinom ako kanina. Pero sana lang talaga mawala itong sakit kasi hindi ko ma-explain. Hindi siya yung cramps na dysmenorrhea na sakit. Iba. Parang yung puson ko tumitigas. And pumunta ako sa bathroom. Yung parang, iwan ko, kunti lang yung lumab. Pasensya na guys ha. Pasensya na talaga sa inyo guys. You'll be at the rally today, right? Oh, we're holding a surprise fundraiser to help fight asthma. Although we should tell all people who have asthma, because the prize can actually bring on a pretty bad... Aleve na lang yung tinitake ko. Mag-ano lang ako ng makeup guys. Anyway guys, i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. Mag-wash lang ako guys ha. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night guys. Good night.